Tesalonica, unang bahagi, kapitulo 3, versikulo 9 hanggang 13. Paano namin mapapasalamatan ang Diyos sa lahat ng kagalakang dulot ninyo sa amin dahil sa inyong pananampalataya? Araw-gabi, taimtim namin ipinapanalangin na makasama ulit kayo para mapuruan kayo at mapunan namin ang anumang kakulangan sa inyong pananampalataya. Bigyan nawa kami ng Diyos na ating Ama at ng Panginoong Hesus ng paraan para makapunta riyan sa inyo. Palaguin nawa at paghalalin din ng Panginoon ang pag-ibig niyo sa bawat isa at sa lahat ng tao, gaya ng pag-ibig namin sa inyo. At dahil dito, magiging malakas ang loob niyo at magiging banal at walang kapintasan ang inyong buhay sa harapan ng ating Diyos Ama sa araw ng pagbabalik ng ating Panginoong Hesus kasama ang mga pinili niya. Salita ko ng ating Panginoon. Pag-ibalik ko na po sa unang verse. So ngayong Sunday mga kapatid ay yung tinatawag natin First Advent. First Sunday of Advent. Ito na yung preparation mga kapatid. Pagka sinabi mong Advent, hindi pa po Pasko yun. Yun ay preparation sa Pasko. Kasi ang Christmas season ay nagsisimula December 26. Kung hindi ako nagkakamali. So ngayon ay Advent season. Noong nakaraan po mga kapatid ay pinag-usapan natin ang pag-asa. Di ba? Sinabi ng nire-remind tayo ng ating Panginoong Jesucristo na ilagay natin yung buong pag-asa, buong tiwala at buong pananampalataya natin sa Kanya. Amin po. Yun po yung teksto natin last Sunday. Ngayon naman mga kapatid, kung mapapansin natin, ito naman ay sulat ni Apostol Pablo sa mga kapwa natin mananampalataya sa mga taga-Tesalonica. Noong panahon po na isinulat yan, hindi sila makapunta dyan, hindi makapunta sila Apostol Pablo dyan. Maaari, noong isinulat ni Apostol Pablo yan, nasa kulungan na siya. Nakulong na siya sa Roma. Kaya gustong-gusto nga ng pan, gustong-gusto niya talagang makabisita muli doon sa mga lugar na pinuntahan at ipinakilala niya ang ating Panginoong Jesucristo. Si Apostol Pablo ay lubos-lubos po ang kanyang pasasalamat sa mga mananampalataya po ng mga taga-Tesalonica kasi nandoon yung support nila. Hindi nila pinabayaan si Apostol Pablo kahit wala si Pablo sa lugar nila. Patuloy ang support, mapapinansya, mapapagkain, at kung ano-ano pang mga bagay na kailangan ni Apostol Pablo kasama ng iba pa niyang mga kasama sa pangangaral sa ibang lugar. Kaya very thankful sila. Kung kaya dito sa verse 10 mga kapatid, paano kayo namin mapapasalamatan ng Diyos dahil sa pananampalataya na pinapakita nyo? Yan. Grabe yung faith. Na-amaze. Masasabi natin in awe. Awesome. Parang namamangha si Apostol Pablo sa pananampalataya ipinapakita ng mga taga-Tesalonica. So kapag si Apostol Pablo ay namangha, ibig sabihin yung organisasyon, yung grupo, yung church, yung Christian church sa Thessalonica ay maganda po yung pagpapalakad, maganda yung leadership, maganda yung fellowship. Ano po? Walang disorganization. Organisado sila, may kapayapaan at peace. Yun ang pananampalataya. Kaya ang pananampalataya
nagpapakita sa napakaraming kaparaanan. Ano po? Kung sa mga taga-Tesalonica, sa pamamagitan ng kapayapaan, pamamagitan ng tamang organisasyon at fellowship, tayo, sa papaanong paraan naman natin na ipapakita yung pananampalataya natin sa ating Panginoong Diyos. Mayroon tayong kasabihan ng mga kapatid na ang pananampalataya ay personal relationship with God. Narinig nyo na po yun? Personal relationship. Ikaw at ang Panginoong Diyos. Yun, personal, parang magkaibigan. Personal, ano? Dalawa lang kayo, parang gano'n ang dating ng personal relationship. Pero dito mga kapatid, ipinapakita na po ni Apostol Pablo sa pamamagitan ng pananampalataya ng mga taga-Tesalonica na bagamat personal ang relasyon natin sa Panginoong Hesus, hindi po yun exclusive. Pag sinabing eksklusibo, yun ay between you and God lang, tapos wala na. Hindi po mga kapatid. Ang pananampalataya po ay inclusive. Inclusive. Kasama lahat. Sakop lahat. Hindi lang po ang Panginoong Diyos. Kasama din yung kapwa mananampalataya natin doon. Kasama yung neighbor natin. Kasama ang buong creation ng Panginoong Diyos. Yung mga halaman, yung mga damo, yung mga hayop. Kaya yung mga yan, inaalagaan din. Ano po? Hindi mo pwedeng sabihin may pananampalataya ka, pero grabe ka namang manakit ng hayop. Kasi maski hayop, minamahal po yan. Kaya ano ang ginagawa ko ngayon mga kapatid? Sa papaanong paraan na ipapakita nila Apostol Pablo yung pasasalamat nilang ganung klase pananampalataya. Dahil hindi sila makapunta, umaasa sila sa Panginoong Diyos sa pamamagitan ng panalangin na sana isang araw makabalik ulit sila doon. Maganda na yung samahan nila sa taga-Tesalonica. Maganda na yung fellowship. Maganda na yung pananampalataya. Pero gusto ulit nila makabalik ng Apostol Pablo para ano? Para maturuan kayo. Maturuan ulit sila. At mapunan namin ng anumang kakulangan sa inyong pananampalataya. Wala naman po kasing perfect faith. Tama po, sooner or later, ihina ka sa pananampalataya. Sooner or later, mag-crumble ang iyong pananampalataya. Sooner or later, magiging komportable ka sa iyong pananampalataya at ayaw mo nang mag-grow. Sooner or later, kung ano ang gusto mong paniwalaan sa pananampalataya mo, hanggang doon na lang. Yun yung nagiging fall. Doon nahuhulog ang pananampalataya ng tao. Ano po? Pag dumating sila sa naging komportable na sila sa pananampalataya nila, kadalasan ay hindi na nila nagagampanan yung dapat nilang gawin. Nakarinig na ba kayo ng mga halimbawa? Ay, hindi ko na kailangan magsimba. Hindi ko na kailangan magdasal. Naniniwala naman ako sa Diyos. Saan ka naman nakakita ng mga kapatid? Ang panalangin, pakikipag-usap sa Diyos. Ang pagpasok sa loob ng bahay-sambahan, katulad nito, ay para bigyan ng papuri at pasasalamat ng Diyos. Pero dahil sa paniniwala ng gano'n, ayaw mo na, dahil satisfied, okay na sa'yo yung basta naniniwala ka sa Diyos. Hindi po. Sa pananampalataya natin, palaging mayroong kulang. Anong ibig sabihin ng palaging mayroong kulang? Maaaring sa kaalaman, o kaya naman maaaring sa practices kung paano natin ipinapakita yung pananampalataya na mayroon tayo. O di kaya naman, kung yung pananampalataya ba natin ay naayon sa kabuuang turo ng Biblia, o ito ay yung basta gusto lang natin pananampalatayaan. Marami po. Kaya isa sa mga layunin ng ating iglesia, mga kapatid, ay matulungan tayo. Ano po? Sa mga kakulangan at mapunuan ang anumang pangangailangan upang mas mapalalim pa ang pananampalataya natin
mag-absorb, ay automatic, mali na rin yung pananampalataya na meron ka. Tandaan po natin mga kapatid sa kasulatan ni Santiago ba yun, na maging yung mga demonyo ay naniniwala rin? James, Santiago chapter 2. Hanapin nyo na lang po sa Santiago, na maging ang mga demonyo ay naniniwala din. They believe, but tremble. Yung mga demonyo, naniniwala silang may Diyos, pero nanginginig sila. So, hindi lang basta na paniniwala yun, natatakot sila sa ating Panginoong Diyos. Kaya kung yung mga demonyo naniniwala, how much more pa tayo? Kaya sisiguraduhin natin na yung pananampalataya natin ay naayon sa kabuuan. Hindi po verse by verse by verse. Hindi po. Kabuuan aral ng Biblia. Yung 66 books mula Genesis hanggang Revelation. Dapat ay buo po yun. Ayan. Siyempre mga kapatid, anuman ang sitwasyon ni Apostol Pablo, lahat yan ibinabalik o inaasa nila sa ating Panginoong Kristo, sa ating Panginoong Diyos. Wala rin. Kaya dyan, bigyan nawa kami ng Diyos ng ating Ama ng Panginoong Isus ng paraan. Maganda yan, mga kapatid, sa buhay natin. Minsan kasi nasa stage ka ng buhay mo, hindi mo na alam yung gagawin mo. Iasa mo yan sa Panginoon. At tulad nung last week, pumag-asa ka sa Panginoon at siya na ang bahala sa buhay mo. Ito lang naman kasi yung meron si Apostol Pablo, pananampalataya. Wala na pong iba mga kapatid. Sa bawat travel niya, pananampalataya ang pinakabawang niya. Hanggang sa nakulong siya sa Roma, nakulong dahil pinapangaral niya si Jesus. Sa Roma, wala namang Jesus Christ doon. Ano ba yung mga Roman gods? Sila Zeus. Ayan, Mars, Jupiter. Yun ang makinikilala doon. Pag nag-introduce ka ng Jesus Christ, ay siyempre, papatayin na tuhuliin ka nila doon. Pero nagtuloy pa rin po. Hanggang kamatayan ni Apostol Pablo, mga kapatid, pananampalataya ang kanyang baon. Thanks. Yan. Ano pa yung panalangin ng ating mahal na Apostol Pablo? Palaguin at pag-alagin ng Panginoon ang pag-ibig ninyo sa bawat isa. Gaya ng pag-ibig namin sa inyo. Yan love. Nag-shift na mga kapatid yung nais ni Apostol Pablo. Kanina ay yung pagpunta nila doon para makapagturo pa sila. Ngayon naman mga kapatid, pag-alabin, palaguin sa pag-ibig ang tao. Love po, yan ang core. Kumbaga sa planet Earth, yan yung pinakaloob-looban na aral ng kabuuan po ng Biblia. Kasi kung mayroon kang love, susunod na po yung pananampalataya at pag-asa dyan. Pero hindi ibig sabihin na may pananampalataya ka, may love sa puso mo. Hindi po. Sabi nga rin ng Apostol Pablo sa 1 Corinthians chapter 13, yung pinakahuling verse doon, ano pong sabi? May tatlong bagay na nananatili. Ang pag-asa, pananampalataya at pag-ibig. At ang higit sa mga ito ay ang pag-ibig. Love. Para mas lalo pa mga kapatid, mag-grow ang church sa Thessalonians. Kita niyo yun? So paano tayo mag-grow din dito bilang church? Sa pamamagitan ng pag-ibig. Pag ikaw ay may pag-ibig sa Panginoong Diyos, siyempre susunod ang pag-ibig mo dito sa kapatiran natin. Susunod ang pag-ibig sa ministry. Sa kapwa mo, madali sa'yo magbigay ng service. Yung tipong hindi ka natatawagin sa church, ikaw na mismo yung nag-o-offer ng time mo. Pastor, mayroon ba tayong gagawin? Meron ba akong may tutulong? Bakit? Kasi excited ka eh. Kasi mahal mo si Lord. At sa pagmamahalan mo niyo, gusto mong maipakita at matulungan yung ministry ng ating Panginoong Jesucristo, ng ating Panginoong Diyos, dito sa Kabarwan Santo Tomas, La Union.
Kaya nga po mga kapatid, hindi ba maraming beses na rin tayong nagyayaya, nagtatawag na magtulungan tayo dito sa loob ng church. Ano po? Mayroon yung iba, agad-agad na pupunta. Yung iba, kahit nasa malayo, pupunta. Yung iba, nandyan na lang, pero palaging busy, walang time sa church. Anong pagkakaiba? Pare-pareho naman kayo may pananampalataya. Pare-pareho naman tayong sumasampalataya sa Diyos. Dito po nagkakatalo sa pag-ibig. Ang mahirap, yung pag-ibig na yan, binabaliwala natin. Kasi mayroon tayong kaisipan, basta may faith ka, basta nagpre-pray ka, love mo na si Lord. Ano po? May ganoon tayong kaisipan. Isipin nyo na lang yung mga magulang. Kung paano yung mga magulang, sasabihin na lang sa mga anak nila, mahal kita anak. Hindi mo naman bigyan ng damit. Hindi mo naman i-treatment lang sa Jollibee. Hindi mo man lang bigyan ng allowance. Hindi mo man lang pa-enrollin sa eskwelahan. Wala. Araw-araw mo sinasabi, mahal kita anak. Mahal kita anak. Hanggang sa wala nang makain yung anak mo. Wala na. Pagmamahal ba yan? Bagamat kailangan mo rin sabihin yung pagmamahal mo, ay lalong mas maganda po na may pakita mo. Hindi ba may kasabihan din tayo, action speaks louder than voice. Mas kapani-paniwala po yung action kaysa sinasabi ng tao. Kasi ang sinasabi ng tao, madali kang bula-bulahin ka. Kaya lalo yung mga kabataan mga babae na kumain ka na ba? Pag tinanong ka ng gano'n, binubula ka na nun. Mag-ingat-ingat kayo doon. Mas maganda yung kaysa tanongin ka ng kumain ka na ba, pupuntahan ka niya, may dalang Jollibee. Kasama si pastor doon sa Jollibee. Mas maganda yun. Yun ang the best. Okay po mga kapatid. Kaya tayo, alam na natin ang ibig sabihin ng pagmamahal. Alam na natin ang ibig sabihin ng love. Sa papaanong paraan ba tayo sana mag-aalam at lalo pang lalago? Kilalanin mo pa lalo si Kristo sa buhay mo. Yun ang first step. Kasi kung hindi mo talaga siya lubos na kakilala, hindi mo rin alam kung paano siya magmahal. At kung hindi mo alam kung paano siya magmahal, yung ibinibigay mo, yung ipinapakita mong pagmamahal, extra lang. Papitik-pitik lang. Wala eh, hindi mo naiintindihan. Hindi mo rin nabigets. Paano ba? Kaya isang magandang paraan din, yung pagdalo mo sa loob ng bahay-sambahan upang matuto ka ng salita ng ating Panginoon. Ano pa mga kapatid? Kung tayo rin ay lumalago at patuloy na nag-aalab sa pag-ibig, nagiging malakas ang loob natin. Maganda eh. Ano? Yung, kung ikaw yung taong hindi mo ipinagdadamot yung serbisyo mo, dahil sa pag-ibig mo sa Diyos at sa kapwa at sa ministry, napakasarap tumulong, napakaganda ng pakiramdam, malakas yung loob mo. Ano po? Ipinaglalaban mo yung tama. Ipinaglalaban mo yung right, yung righteous. Ano po mga kapatid? Yan. Kita nyo yung children hall nung binagbag natin doon. Ano? Marami sa atin noon kinakabahan. Tama. Baka kasi ganito, baka kasi ganyan. Bakit ba natin kinuha yung bubong doon para may pangmatayo tayo ng children home? Kasi gusto na nga nilang kunin, wala nang lugar yung mga bata, yung building ko, kawawa naman sila. Kailangan natin materyales kasi hindi naman tayo milyonaryo. Kinuha na natin yung materyales para sa mga bata. Kung natatakot ka, mga kapatid, kasi kulang ka sa pag-ibig. Kung mahina ang loob mo, kulang na kasi sa pag-ibig. Pero dahil mahal natin ang Panginoon Diyos, mahal natin ang mga bata para makapagpuri din sa Panginoon, ay gagawin natin yung tama. Isa atin naman yung bibig. Ano ang mali doon? Wala, diba? Sa atin naman yun. Kaya kinuha natin.
Yun ang ibig sabihin ng pagiging malakas ng loob. Kasi hindi lang yung lakas ng loob na kaya mong gawin ng isang bagay. Kaya mo rin mga kapatid, ipaglaban yung mga nagsasuffer sa injustices. Alam niyo po yung injustices? Yung mga pinagdamutan ng pinagdamutan ng katarungan, pinagdamutan ng hustisya, yung mga taong walang laban. Ayaw mo silang ipaglaban kasi alam mo, mali yun. Kailangan mong tulungan yung taong yun. Patatapos lang yung celebration ng yung pag-alis. You are against women violence. Katatapos lang po nun. We are against women and children violence. Ayan. So, sa papaanong paraan mo may paglalaban ng isang tao against violence, kailangan mo ng lakas ng loob. Paano ka ulit magkakaroon ng lakas ng loob? Sa pag-ibig mo sa Diyos at sa kapwa. Kasi kung palalim ng palalim ang pag-ibig mo sa ating Panginoong Diyos, mga kapatid, ang banal na Espiritu, tinuturuan ka kung ano yung tamang gawin. Hindi ka natatakot. Parang relax na relax ka. Kahit tutukan ka ng baril, parang relax na relax ang iyong pakiramdam. Ganun po ang lakas ng loob na nagmumula sa pag-ibig sa ating Panginoong Diyos. Kaya nawa, tayo rin. Kasi dito mga kapatid, hindi pwedeng petiks lang na pananampalataya. Kailangan natin ng buo na pag-ibig para magkaroon tayo ng buong lakas ng loob. At ano ba mga kapatid? Sa pamamagitan ng kalakasan ng loob, sa pamamagitan ng pag-ibig, nagiging banal. Holy. Di ba, lagi natin sinasabi noon, tayo ay pinababanal ng banal na Espiritu. We are being sanctified every day. Yung kanta kanina, binabago tayo ng Panginoong Diyos araw-araw. Kasi gusto ng Panginoong Diyos, yung buhay natin ay susunod sa yapak niya. Hindi pwede kasi yung sumasampalataya ka, tapos walang nangyayari sa buhay mo, yun ang iyon. Ano? Kung dati, drug addict ka, sumampalataya ka, drug addict ka pa rin. Hindi pwede yun. Ano po? Dati, mabisyo ka. Inaaway mo yung magulang mo, o kaya yung mga anak mo. Tapos sumampalataya ka. Pagkatapos yun, ganun ka na naman. Lumala pa. Kasi iniisip ko, save ka na. Ay wala kang ganun mga kapatid. Hayaan natin na gumalaw ang banal na Espiritu sa buhay natin upang maging banal tayo. True love. Kukontrahin ko lang naman yung pagiging banal. Pagkulang ka sa pag-ibig sa Diyos. Yun po ang katotohanan mga kapatid. At walang kapintasan ang inyong buhay sa harapan ng ating Diyos. Tignan niyo mga kapatid, kapintasan. Walang kapintasan sa harapan ng ating Diyos Ama. Hindi sinabing sa harapan ni Marites. Kilala niyo si Marites? Kilala niyo si Marites? Mayroon bang Marisol? Marisa. Marita. Marites. Mare. Ano ang latest? Yan yung mga chismosa, mga kapatid. Ang sinasabi ng Apostol Pablo rito, walang kapintasan. Ano sa paningin ng Diyos Ama, hindi sa paningin ng kapwa mo. Alam niyo kung bakit mga kapatid? Hindi po kasi matatapos, hindi maubos, at hindi hihinto ang kapintasan na nakikita ng ibang tao sa buhay mo. Amen. Kaya lalong Pilipino, kasi uso sa atin yung crab mentality. Yung ulang na natin kanina ay crab. Kaya ngayon, crab mentality. Napakasarap ng crab. Kaya yung pagiging banal natin, yung walang kapintasan, pagkakaroon ng lakas ng loob, yan yung righteousness na nais makita ng Panginoong Diyos sa buhay natin. Pagka sinabi kong righteousness, gawaing righteous, pwede itong maganda o pwede itong hindi.
Maaaring maganda sa paningin ng Diyos, pero hindi naman maganda sa paningin ng tao. Halimbawa, yung baha noong panahon ni Noe, pinaulanan niya ang mundo 40 days, 40 nights para lipulin lahat ng mga Nephilim, yung mga anak ng anghel at tao, yung mga higante. Ayan, lipulin ang mga sobrang mga kasalanan. Sa mata ng Diyos, maganda yun. Kailangan yun. Pero sa mata ng tao, pangit yun. Kasi mamamatay sila. Ayaw nila yun. Okay po? So, God is righteousness. Yun ang tatandaan po natin. God is righteousness and justice. Ginagawa niya yung tama. Hindi ibig sabihin maganda ito sa tingin mo. Hindi ibig sabihin pangit ito sa tingin mo. Kung masaktan ka, okay. Kung hindi ka nasaktan, okay. Kung naghirap ka sa ginawa ng Diyos, okay. Kung hindi ka naghirap, okay. Basta sa mata ng Panginoon Diyos, ang gagawin niya yung tama na para sa iyo. Amen po. Yan. At syempre mga kapatid, sa araw ng pagbabalik ng ating Panginoon Isus, kasama ng mga pinili niya. Ito yung hope ulit natin. Ito po yung rapture. Sa muling pagbalik ng ating Panginoon Isus Kristo, dadalhin na sa alapaap. Kung ikaw ay buhay pa, dadalhin ka sa alapaap. Kung nauna ka na sa mga namatay, dadalhin ka rin sa alapaap. In short, magkikita-kita tayo sa alapaap. Kaya itong katuruan ni Apostol Pablo, mga kapatid, ay hindi lang po sumisentro sa pananampalataya. Kung babasahin natin ang buong sulat ni Apostol Pablo, mostly love, pag-ibig, pagmamahal. Kasi lahat po yan ay susunod na sa atin. Kaya tayo ay muli magkaroon ng refleksyon sa ating mga sarili. Oo, may pananampalataya tayo. Wala namang duda yan. Ang pag-isipan natin, ang pagbulay-bulayan natin sa ating mga sarili, ay kung mayroon ba talaga tayong pag-ibig na tunay sa Panginoon Diyos. At kung mayroon, sa papaano mo ito ipapakita. At kung wala ka, abay simulan mo sa panalangin na turuan ka ng Diyos na ibigin siya at ang iyong kapwa. Sa ngalan ng Ama ng Anak ng Banal na Espiritu. Amen. Yeah.
ang aming pagsamba sa umaga ito. Salamat po sa muli ninyong pagpapaalala sa amin na hindi lang dapat nananatili sa pananampalatayang pinaniniwalaan namin at mayroon kaming relasyon sa inyo. Bagkus, ito ay mapuno ng pag-ibig. Ito ay mabalot ng pag-ibig. Nang sa gayon, ang aming buhay ay mapuno ng pag-asa. Mapuno ng lakas ng loob. Mapabanal kami sa pamamagitan ng inyong banal na Espiritu. Nang umayon ng aming buhay, Panginoon, sa nais ninyo. Sa bawat kahinaan, sa bawat kahirapan na aming dinaranas sa Diyos, kami ay patuloy na lumalapit sa inyo. Inilalagay po namin ng aming pag-asa, buong tiwala, pananampalataya at pag-ibig sa inyong kapangyarihan. At kami ay umaasa sa Diyos na isang araw, lahat ng bagay na ito, lahat ng mga hindi magagandang bagay na nangyayari sa buhay namin ay tuluyan ng mawawala. At makapiling namin kayo ng walang hanggan. Panginoon, sa araw ng first Sunday of Advent, ngayong Sunday na ito, ay inaalala din po namin ang propesiya, ang naganap ng propesiya, ang kapanganakan ng pagiging tao ninyo, O Jesus, upang magbigay ng pag-asa sa libutan. Sa pag-asang ang sino mang sasampalataya ay mapapatawad sa kasalanan at magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Patuloy ko rin pong inilalapit ang mga kaluluwa na inyong tinawag upang makadalo sa bahay, sambahan ito, upang makakain sila ng espiritual na pagkain ng inyong mga salita. Panginoon, mas lalo ninyo pa po kaming turuan sa pag-ibig. Lalong-lalo na po sa pagpapakita nito sa buhay namin. Baguhin po ninyo kami araw-araw at palaguin po ninyo kami araw-araw sa pag-ibig na nagmumula sa inyong banal na kapangyarihan. Muli po kami ay lubos na nagpapasalamat. Tanggapin natin, mga kapatid, ang walang hanggang pag-ibig ng Diyos. Lagi po natin tatandaan sa mga bagay na hindi natin naunawaan, ay handa po siyang bigyan tayo ng kaunawaan. Sa mga bagay na hindi natin alam, handa po tayong bigyan ng kaalaman. Sa mga bagay na hindi natin alam kung ano ang gagawin natin sa buhay, handa po siyang magbigay ng tarungan. Palagi po tayong lumapit sa Kanya, palagi po tayong manalangin sa Kanya, at palagi po natin siyang saliksikin sa pamamagitan ng Biblia, nang sa gayon maunawaan natin ang buong kapuspusan ng Diyos sa Ama, sa Anak, at sa Banal na Espiritu, sa pangalan ni Jesucristo. Amen.